Hello, magandang umaga sa lahat ng mag-aaral ng ikalawang baitang. Oras na naman para tayo ay mag-aral, matuto at magsanay gamit ang ating module sa Math. Isang napakagandang aralin ang ating mababasa, mauunawaan at matututuhan ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa ating pagsisimula, siguruhin na hawak natin o nasa tabi natin ang ating module sa Math, pagkat ito ang pangunahing kagamitan natin sa pagkatuto. Ihanda rin natin ang ating lapis at ang ating notebook o sagutang papel na siyang maglalaman ng mga sagot natin sa bawat pagsasanay o gawain na nakapaloob sa ating module. Ulitin natin, dapat may module, check, dapat may lapis, check, dapat may notebook o sagutang papel, check. Ayan, handang-handa na talaga tayo sa ating pag-aaral. Tara, simulan na natin. Ang leksyong pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa subtracting 2 to 3 digit numbers without and with regrouping. Alam mo ba kung paano mag-subtract o mag-minus ng 2 to 3 digit numbers without and with regrouping? Alam kong ikaw ay isang matyagang bata, kaya matututuhan mo at masasagot mo ng tama ang mga subtraction sentence na nakapaloob sa ating aralin. Para sa alamin, ang aralin na ito ay naghanda ng mga gawain na makatutulong sa iyo upang matutunan ang representasyon ng sandaanan, sampuan at isahan sa pamamagitan ng subtraction. Sa katapusan ng aralin na ito, ikaw ay inaasahan na visualizes, represents, and subtracts 2 to 3 digit numbers with minuends up to 999 without and with regrouping. Para sa balikan, bilangin ang katumbas na bilang ayon sa larawan. Isulat sa sagutang papel ang letra ng wastong sagot. Number 1, ikaw ay may 4 na pinya na tigwa 100, 3 pinya na tigta 10, at 3 pinya na tigwa 1. Ilan lahat kapag pinagsama-sama? A. 433, B. 430, C. 413, D. 403. Number 2, ikaw ay mayroong pakwan na tigwa 100, 3 tigwa 100, at 3 tigta 10. Ilan itong lahat kapag pinagsama? A. 330, B. 330, C. 313, D. 303. Number 3, mayroon kang 5 mangga na tigwa 100 at 5 mangga na tigwa 1. Ilan lahat sila kapag pinagsama? A. 515, B. 505, C. 525, D. 550. Number 4, ikaw ay may mansanas na 4 na mansanas na tigwa 100, 4 na mansanas na tigta 10, at 4 na mansanas na tigwa 1. Ilan lahat ito kapag pinagsama-sama? Letter A, 414. Letter B, 404. Letter C, 444. Letter D, 440. Number 5, ikaw ay may peras na 5. 5 peras na tigwa 100 at 4 na peras na tigta 10. Ilan lahat sila kapag pinagsama-sama? Letter A, 530, B, 550, C, 510, D, 540. Ating pag-aralan kung paano mag-subtract ng mga numbers without regrouping. Without regrouping kasi hindi natin kailangan manghiram sa katabing number para makuha natin ang sagot.
sa pag-subtract o pagmaminus ng numbers without regrouping, ang una natin gagawin ay isulat sila ng pababa o in vertical form. Halimbawa, ang numbers na 542 minus 412. Isusulat natin ito ng patayo, kung saan magkakatapat ang ones, ang tens, at ang hundreds place. So, 542 minus 412. Ang nasa ones place ay ang 2, ang nasa tens place ay ang 4, at ang nasa hundreds place ay 5. Magsisimula tayong mag-subtract o mag-minus sa ones place o sa number na nasa ating kanan. So, 542 minus 412. Ang numbers na nasa ones place ay 2. 2 minus 2, ang sagot ay 0. Pagkatapos nating makuha ang difference sa ones place, susunod nating kukunin ang difference na nasa tens place. 4 minus 1, ang sagot ay 3. Pagkatapos nating makuha ang difference o sagot sa tens place, ang panghuli natin ay ang sa hundreds place. 5 minus 4 ay 1. So, ang sagot sa 542 minus 412 ay 130. Paano naman ang subtraction with regrouping? With regrouping siya kasi kailangan nating manghiram sa katabing number para makuha natin ang sagot. Nangyayari ang with regrouping kapag ang number na nasa minuend o nasa itaas na bahagi kapag isinulat natin siya in vertical form ay mas mababa kumpara sa numbers na nasa subtrahend niya. Halimbawa, ang numbers na 84 minus 56. Magsisimula tayong mag-subtract sa kanan o sa ones place. 4 minus 6. Hindi tayo pwedeng mag-subtract ng 6 sa 4, kaya naman manghihiram tayo sa katabing number. Ang katabing number ay 8. Kapag manghihiram tayo ng 1, mababawasan ito ng 1. So, ang 8 ay magiging 7, habang ang 4 ay magiging 14. 14 minus 6, pwede na tayong mag-subtract dahil mas mataas na ang minuend kaysa sa subtrahend. 14 minus 6, ang sagot ay 8. At 7 minus 5, ang sagot ay 2. Kaya, ang difference ng 84 minus 56 ay 28. Para sa pagyamanin, isulat sa sagutang papel ang letra ng may wastong sagot. Number 1, 221 minus 20. A, 201, B, 210, C, 200, D, 211. Number 2, 245 minus 30. A, 210, B, 212, C, 215, D, 220. Number 3, 431 minus 31. A, 404, B, 401, C, 400, D, 403. Number 4, 357 minus 42. A, 300, B, 315, C, 330, D, 317. Number 5, 332 minus 22. A, 310, B, 322, C, 302, D, 312. Letter B, isulat sa sagutang papel ang letra ng wastong sagot sa bawat kahon sa pamamagitan ng subtraction with regrouping. Number 1, 671 minus 348. A, 323, B, 324, C, 325, D, 326. Number 2, 542 minus 229. A, 312, B, 313, C, 314,
D. 315. Number 3, 862 minus 416. A. 336, B. 337, C. 338, D. 339. Number 4, 473 minus 127. A. 446, B. 447, C. 448, D. 449. Number 5, 744 minus 658. A. 46, B. 56, C. 86, D. 96. Letter C, isulat ng pababa o vertical form ang subtraction sentence. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Number 1, 375 minus 43. Number 2, 958 minus 37. Number 3, 793 minus 83. Number 4, 920 minus 549. At number 5, 736 minus 455. Letter D, isulat ang letra ng tamang difference o sagot ng mga sumusunod na bilang sa sagutang papel. Number 1, 797 minus 565 equals blank. A, 232, B, 233, C, 234, D, 235. Number 2, 348 minus 213 equals blank. A, 133, B, 135, C, 137, D, 139. Number 3, 456 minus 213 equals blank. A, 240, B, 241, C, 243, D, 244. Number 4, 889 minus 560 equals blank. A, 220, B, 225, C, 329, D, 335. Number 5, 897 minus 567 equals blank. A, 132, B, 232, C, 332, D, 330. Letter E, isulat ang letra ng tamang difference o sagot ng mga sumusunod na bilang sa sagutang papel. Number 1, 194 minus 42. A, 152, B, 153, C, 154, D, 155. Number 2, 185 minus 75. A, 110, B, 112, C, 113, D, 115. Number 3, 157 minus 32. A, 123, B, 124, C, 125, D, 126. Number 4, 299 minus 48. A, 250, B, 151, C, 251, D, 150. Number 5, 365 minus 52. A, 312, B, 313, C, 314, D, 315. Letter F, pagtambalin ang subtraction sentence na nasa hanay A sa wastong sagot na nasa hanay B. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Pagmaminus natin ang mga numbers na makikita natin sa hanay A at pagkatapos ay hahanapin natin ang mga sagot, ang mga tamang sagot sa hanay B.
Number 1, 674 minus 329. Number 2, 783 minus 67. Number 3, 353 minus 239. Number 4, 451 minus 137. At number 5, 854 minus 728. Ito ang mga pagpipilian na tamang sagot. Letter A, 345. Letter B, 114. Letter C, 314. Letter D, 126. Letter E, 716. Letter G, isulat sa sagutang papel ang letra ng tamang sagot. Number 1, 385 minus 168. A, 217. B, 270. C, 277. D, 201. Number 2, 442 minus 127. A, 315. B, 350. C, 355. D, 351. Number 3, 596 minus 479. A, 118. B, 117. C, 119. D, 170. Number 4, 447 minus 197. A, 240. B, 260. C, 250. D, 270. Number 5, 582 minus 466. Letter A, 126. Letter B, 176. Letter C, 116. At letter D, 160. Letter H, isulat sa sagutang papel ang wastong sagot. Number 1, 763 minus 26. Number 2, 881 minus 45. Number 3, 453 minus 17. Number 4, 984 minus 59. Number 5, 780 minus 69. Para sa isagawa, isulat ang tamang difference o tamang sagot ng mga sumusunod na bilang sa sagutang papel. Number 1, 985 minus 675. Number 2, 442 minus 121. Number 3, 426 minus 295. Number 4, 885 minus 475. At number 5, 754 minus 682. Para sa tayahin, isulat sa sagutang papel ang letra ng tamang sagot. Ano ang difference kung ibabawas ang 592 sa 862? Bali, 862 minus 592. Ano kaya ang magiging sagot? Letter A, 270. Letter B, 275. C, 277. D, 279. Number 2, ano ang sagot kung ang 354 ay ibabawas sa 674? 674 minus 354. Ano ang sagot? A, 310. B, 320. C, 325. D, 330. Number 3,
Ibawas ang 69 sa 198. 198 minus 69. Ano ang sagot? A. 126, B. 128, C. 129, D. 130. Number 4, ibawas ang 50 sa 80. 80 minus 50. Ano ang sagot? A. 30, B. 45, C. 50, D. 65. At number 5, bawasan ng 480 ang 990. 990 minus 480. Ano ang sagot? A. 510, B. 525, C. 520, D. 530. Para sa karagdagang gawain, gumuhit ng 127 between C and D. Kinulayan niya ng dilaw ang 35 na between. Ilang between ang hindi niya nakulayan? Sagutin sa sagutang papel ang mga tanong patungkol sa pahayag sa itaas. Number 1, ano ang tinatanong sa suliranin o word problem? Number 2, ano-ano ang mga datos o numero sa suliranin? Number 3, ano ang number sentence? Number 4, ano ang operation na gagamitin? At number 5, ano ang sagot? Maraming salamat mga bata. Tandaan, para makuha ang difference ng 2 to 3 digit, unahing bawasin ang isahan o ones digit, isunod ang sampuan o tens digit, panghuli ang sandaanan o hundreds digit. Ito si Teacher Carmela M. Santos na nagsasabing patuloy na magbasa, patuloy na matuto, patuloy na magsanay, #project appear. Paalam!